morning and welcome back to my channel. Magluluto ako ngayon ng kimchi rice. Gusto niyo malaman ang mga list of ingredients? Just check the description box below. And don't forget to subscribe. Tara, luto na! Hi guys! O, ito na ang aking kimchi fried rice. Sinumahan ko lang siya ng salmon at egg. Sana magustuhan nila. Okay.